Eastwest Bank Online Banking. How to register to Eastwest Bank online account. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa previous video natin, pinakita ko kung paano mag-open ng account sa Eastwest Bank, kung ano yung mga requirements, and also paano rin i-claim yung ATM card, and paano rin gamitin yung Eastwest Bank ATM. So ginawa natin yung pag-change ng PIN, mag-balance inquiry, and also mag-withdraw gamit yung ATM card natin. And this time naman, para mas ma-maximize pa natin yung mga features na ino-offer ni Eastwest Bank, mag-create naman tayo ng Eastwest Online Banking account or yung Eastwest Mobile account. And after mo ma-create yung online account mo with Eastwest Bank, pwede ka na magbayad ng bills online, pwede ka na rin mag-transfer ng pera online. Pwede sa Eastwest Bank or to other bank account. So, andito na ako sa website ni Eastwest Bank. So, para makapunta dito, punta lang ako sa eastwestbanker.com. Ito siya. And then dito, I'll click Enroll. And dapat meron kang either debit card or prepaid card sa Eastwest Bank. So, i-check ko to and click Continue. And again, in-ask niya ako kung do you have a debit or prepaid card? Yes, I do have. So, dito ina-ask tayo ng card number na makikita dun sa ATM natin and also yung PIN natin sa ATM. So, ganito yung view sa computer. Kung cellphone naman yung gamit ninyo, pwede rin siya. So, either mag-i-install ka ng app or i-open mo yung website ng Eastwest Bank sa browser ng phone mo. So, dito sa cellphone ko, na-install ko na yung mobile app ng Eastwest Bank. So, i-tap ko to. And then tap Sign Me Up. And katulad nung sa view kanina sa computer, kailangan ko rin i-check yung conditions and tap ko yung Continue. And kapareho din nung nangyari, kino-confirm lang kung may debit card or prepaid card ba ako. So, i-tap ko yung Yes. And same requirements lang ulit. Ina-ask ako ng card number and ng PIN dun sa ATM card ko. So, kung ang gamit nyo is computer or cellphone, pareho lang yung magiging requirements and expect na magiging pareho lang din yung process. So, for this tutorial, mag-proceed ako gamit yung computer ko. Again, kung ang gamit is computer or cellphone, pareho lang yung magiging process niya. And dito sa computer, makikita mo na agad yung mga succeeding steps. Like, sa umpisa, provide natin yung details natin, yung card number na makikita dun sa ATM card, or sa debit card, or sa prepaid card natin. And sa mga succeeding steps, i-verify lang natin yung identity natin, mag-send ng OTP sa phone natin, mag-setup tayo ng username and password, and then finally, mag-setup din tayo ng security question for protection ng account natin. So, I'll proceed here. And for PIN, reminder lang na naka-jumble dito. So, make sure lang na tama yung PIN na kinikiin nyo dito. And click ko yung close and click the confirm button. And for this step, kailangan na i-enter yung OTP na ma-receive sa phone. And click confirm. And then, set up ko lang yung username na gusto ko and also yung password. For username, ikaw yung bahalang mag-create ng sarili mong username. Pwedeng combination ng pangalan mo with numbers or nickname mo. As long as hindi pa to ginagamit ng ibang tao. Yung username kasi is unique siya. Hindi na siya pwedeng magamit pag nakuha na siya ng iba. And for password, kailangan mag-match yung password dito. And click confirm. Lastly, ito na yung part kung saan kailangan natin i-set up yung security question and answer natin. Reminder lang na dapat yung sagot dito sa security question nyo is hindi nyo makalimutan. Ultimo, yung saktong tinype nyo rito, kung uppercase or big letter ba yung tinype nyo rito, kung may space or wala, dapat eksakto yung magiging sagot nyo moving forward. So again, dapat consistent siya. And pili lang ako ng 3 questions and also provide ko na yung mga sagot dito. And before I click proceed, i-review ko lang to very quick. So far tama naman. And I'll click confirm. And after nitong process na to, hindi na lang na-capture sa video, pero i-ask ka kung meron kang credit card number na i-add dito. Sa akin, wala namang credit card. And then afterwards, kailangan lang i-confirm yung mga details na in-enter mo. So, once mo confirm mo na, pwede mo na i-click yung confirm button, and then that's the time na pwede ka nang mag-login.
So, yun yung gagawin natin ngayon. So, mag-login na ako to test kung pwede na nga ma-access yung account. And hintayin lang natin. Currently, nag-load na siya. And ito na, nakapag-create na tayo ng account sa Eastwest Bank Online Banking. So, nakapag-login na tayo. And from here, pwede na tayo magbayad ng bills or mag-fund transfer sa ibang tao or sa ibang bank account. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or ibang topics na pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung ibang mga video sa tingin namin pwede pong makatulong sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!